Good morning! Nanapod inyong Mama Gingy ng Bukidnon. Welcome sa akong vlog. Listen ko na kay Paps ng kurente. Kay ilawan mo na kagabi. Ilawan na kagabi eh. Ilawan. Pan guys sa Julie's Bake Shop. Ay, karne na mo. Kanabala na sa mga kuluto. Ay, puta. Ano ang naayo? Ano mo? Okay, korta. Ay, sana all. Ay, good morning guys. Good morning guys. Dito lang. Ay, ang mahaba yun. Ay, marami kayo. Kami kayo na sa bukas. Wala ka pa na. Tama ka. Ito ako ka no? Ha? Ilan mo ba? Basi. Nawal na eh. Hindi ko ba ito? Milo ulit, Milo. Ang water lab ah. Kita sa puso guys. Pag-lagin pa pala niya. Isa ka salmon ngayon eh pak guys. Isa ka salmon yan. May rice yun. Sa ko lang na may karantaner ka na rin. Kalata. Bas. Bawang mo na lang. Mahal. Sabi nga lang Good morning. Ayun, sa mga ko gabi lang.
Sabi mo itong away daw na sa atong palit-away, sulod ako sa gaisano, masupok ka. Pag sulod din mo lang, nagkakarapan sa mga gaisano. Ayaw ka lagi na ako, alam na, makakanaad ko kay Dugay, ba't kayo makagawa? Sige kong liit sa gaisano. Tago mo ko? Bagi ka ni gawas ka, no? Ano ayaw sa gina? Tago mo ko ito, malaklat na. Tapos lapya. Dahil nalagay ka sa akong story na. Tago ka ito eh. Maglagi daw ka dito kanina ka na nisulod sa laing kwarto-kwarto ng ligyan sa gaisano. Masaw lagi daw lang, ang hapa na. Nya. Ano ba yan lang? Asa ba ang rakrak lagi ka sa sulod o sa gawas, hapa po mi dito sa atbang. Sige ba igod damis bala? Hapa, kita ka sa anak lawa. Hindi ka maangal sa nagkuspin, sa kami bihaw. Before di sila nibiyak daw sa kuan lang. Sa gaisano, ito daw ang killer lang. Huwag ko ginag na. Yan, di pa nagyuhan ang mga ligo. Ligo ang lang. Ito dapit ng gaisano. Ang dito pa namek na. Ang style sa Ito, ayala. masarap dito. Ang style sa gaisano lang. Puro ko lang. Kalakala ka itong tago ko kaya? Ano all. Ano ba? Hindi ka ito. Duro. Oh! Ay, lumilab. Sunod lang.